So, sa second row na naman tayo guys. Let's see kung anong mayroon. Nakabili na kami ng scooter for Zoe. Sayang-saya na ni Zoe. May scooter na siya. Zoe's very happy to have scooter. Hindi na siya mainggit kay Dallas. Sa Dallas may mga bike. Siya wala. Sorry. Ang doggy. So, yung iba pala, hindi pala siya as in, ano, hindi pa nagamit, brand new pa pala. No, it's alright. It's not heavy, by the way. It's okay. May mga glasses. Plastic bags. Hindi ka na ito. Mga gamit. Oh, ito naman. Parang da? Oh, tingnan mo guys. Mga silvers. Mga Chanel. Pang ano? Pang display. Pang mayaman. Pang mayaman siya guys. Magkano kaya siya? Hindi na natin tanongin. Kasi ayaw ni Craig ng mga ganyan. Mapapaya lang ako. Ayan, ganyan guys. Sweetheart, oh, 10 pounds. Fun. What fun? Stand. Only one. How about for the kids? Ayun yung bumili ng fun guys. Adjustable, straw white gross. You know, 10 pounds. Kasi kung ano kasi, summer dito, mainit na din. Abot ng 28, 30. Walang aircon sa bahay, walang fan. Yan, mayroong mga mga praying. Marilyn Monroe, magkano din kaya, ayan. Hindi siya mahilig sa mga ganyan guys, kaya huwag na lang natin tanongin. Basta ayan yung ganyan guys. Huwag na lang tayo magtanong. Ayaw din naman niya. Kung ano yung gusto ng mga bata. Ganyan. You can't get in it, so once you start saving, you can't do it until you break it open. Yeah. Soon. Oh my god. Wow. Oh no. Look at Dallas. Oh my god. I saw some toys. Yun na guys. Ayaw na niya umalis guys. Yan. There, there. Yan. Andun kasi. Nakita niya kasi. Yan. Naiyak na si Dallas. Na guys. Ayaw na niya umalis dito guys. Gusto niya kasi. Mahal din naman kasi. Ang dami na din niyang laruan sa bahay. Yung mga used mga clothes. Parang kay-ukay. Yan. Pero mga gamit nila yan. Binibenta na lang nila. Mga collection. Mga ganyan. Dami din yung gustong bumili. Kaysa itapon, sayang din, di ba? Baka may tao din gustong bumili. Parang garage sales. Oh, parang naalala ko yan. Yan guys, oh, yung mga antique, naalala ko yan sa amin. Mayroon kami yan. Yung pangleha. Mano-mano.
Wala din naman masama bili ka ng ukay-ukay. 1 pound, 50 pence. Laban mo din naman bagong suotin. Ganyan. Meron na kami ganyan sa bahay. Sa second row pa lang tayo. Ito naman, mga damit. Wala pa kami nabili kay Dallas. Parang ganyan, guys, oh. Ito yung mga gusto kong bilhin. Mga ganyan ba, oh. Parang, ano, wala kami mga ganito, eh. Yun nga lang kasi, ayaw ni Craig. Ayoko na lang din mag-ano. Parang ganda din. Diba? Pang salad. Ito, ganyan. We do not have Wi-Fi. Talk to each other. Pretend each. 1995. Hello, darling. Hello. Yan, mga antiques. Yan. Crystal daw yun. Ako, mahilig ako ganyan. Minsan lang. Yan, mga ano. Pero, secret. Ayaw niya ng ganyan. Kaya wala kaming ganyan sa bahay. Nilamig na sila. Trying to get warm. Very cool. Body heat. Yeah. Malungkot na si Dallas. Hindi siya nakabili ng toys. I was just thinking it's the most boring day ever. We saw one thing he liked and we walked up. Yeah. We left. Yes, sarap. Hindi masaya si Dallas, guys. Hindi siya nabilan ng toys. Malungkot siya. You are sad? You are sad? Oh, he is sad. Sad daw siya. Hindi kasi siya binila ng toys. Sad siya. Yan, yung iba, kakalapag pa lang. Maaga pa kasi. Ayaw kasi ng traffic. Ang dami ng tao nga doon, guys. Oh. Mahaba na yung pila. Ayun, asawa ko ng ganun. At saka maaga ngayon, napakalamig pala. Nilalamig ako. Kala ko kasi mainit. Mamaya pa mainit. So, ito yun. Christmas tree, mga toast din. Yan, yung mga gamit. Yes, baby. What? Ayan. I remember yung ganyan kayo, yung DVD players. Sa Hong Kong, mayroon akong ganyan. Kasi hindi naman kami nakakapanood ng TV, bawal naman. Yeah. Look. Mayroon din silang mga food dyan. Masarap yung food nila, guys. Pero we have coffee na. Mga laruan, mga DVD, yung mga clothes, 5 pounds. Medyo mahal pa din. Hindi kasi siya use. Bago pa siya. Meron siya nakita. Ano kaya yan? What's that? There you go. Oh. Oh, that Dallas. Do you like that? Yes. You like it daw. You want to play golf? Yeah. Oh my God. Napakalaking yan niya, guys. Makipag-bartiran si Craig.
£1. £1. £1. So, may golf. My brain wakes up. Ooh, you're happy now? Oh, yeah, okay. No, he want to hide his finger, Daddy, because it's cold. Just put on his side. Okay, Daddy will carry it for you, yeah? Put it there, okay? Yeah. Look after it. Don't lose it. Nabili na si Dallas. Golf. Pang golf. Good spot that one, dear. Very good spotted, Daddy. Do you want the other one as well, the chicken one, or just that one? No, What's just that? get that one. Just a second. What is that? Card. Ang cute ng card. Get the other one as well, Zoe. 65. Mahal pa din. Yeah, the one with the chicken. Parang ba siya? You can get it. Yeah. But on the end, it's flat The one without balls. like that. The one with the... Without the balls? The one has no balls. No, they are good. Yeah, look. Dallas got a goal. Yay, we'll play with Daddy. Yeah, you play. Golf, guys, for Dallas and Kuya Zoe. Yeah, they will play golf together with Daddy. Ako kasi Jackson lang gusto kong laruin. Hindi ako marunong. No, ay. Yeah. Hot donut, no? They are happy with their £1 now. They don't like donut anymore. Pagkain. This one may use more. Sweetheart, oh? You want some dressing? £1. Ito, mga pagkain. Ito yung ano sa amin, guys, eh. Ito yung magasto sa amin, yung pagkain. Mahilig kasi kumain. Yan. Saan kami nakapunta dito, mas malaki yung magastos namin sa pagkain kaysa yung talagang gamit na gusto namin bilhin. So, dito kami mga ganyan. Oh, sweetheart! Look! They have, what is this? Oh, Walkers. 150 for 2. We bought it in, yeah, the same. Yeah, look. £2 for 12. Yeah. Yeah, it's very bargain, yeah? Yeah, it's good. Yeah, kasi kung bibili kami sa Aldi, guys, ng ganyan, Look at these. Spoons. ano yan, nasa £3. So, Thank you. ano kami ng, ano. The one, oh, 150 for 2. What's that? 2 for £1. £1. Yeah. One bag there, dear. Yeah, just one bag. This one is just one bag. Just four then. 5 bucks. Mas makakatipid ka nga dito. Mura. Mas makakamura ka. Should have bought those shopping bags, 5 for £1. Should have bought them. No, don't buy that. Nah. They're good. They're £8 as a proper shopping bag. They're small. Yeah, but too small. You could get them smaller. Yeah. You know that. Cheese. Yan yung mga gusto nyo, guys. Yung mga ano, para sa accessories. Ganyan yung mga gusto nyo. Ako naman, ayoko ng ganun. Kaya magkaiba kami sa mga ganyan. Gusto ko yung napapakinabangan ko. Sa kanya, gusto niya yung mga what you like most? Gadgets, yeah? Yeah, yan gusto I do niya. like a gadget. Gadgets. Okay. I've got cupboards full of them, that's the trouble. Oh, that's right. You blinded me. Hindi naman ako, ayokong ganun. Siya, gusto niyang ganun. Kaya, magkaiba kami sa mga ganyan bagay. Guys, malamig pa rin. Diyos ko. Hindi pa kami nakakalahati. Yan. So, dito, nakakabili ka ng mga ganyan, guys. Ito yung gusto ko tingnan kasi gusto na namin palitan yung postcard ni Dallas. Mga ganyan sila, oh. Eh, hindi
malaki na para kay Dallas. Malaki na sa Dallas para ganyan pang baby siya. Yan, mga used na. Pero hindi pa abuse. At saka dito, marami kang mapagpipilian kasi ang daming ang daming sumali sa nila, sa fair nila. Yan. Masaya din. Kasi parang nakalabas ng bahay, pa walking. Yun. Kaysa sa bahay lang, nakaka-boring. Upo, walang nagagawa. So dito, para karaging namamasyal. Tingnan mo guys, pagkain na naman yun. Pagkain na naman yun. Ang ganda sana ng crystal. Gusto ko sana gano'n. Gusto kong gano'n. Ayaw niya eh. So, okay na lang. Hindi na natin pilitin. Pwede ko naman siya pilitin pero masama yung loob niyan kapag ganyan. Bulldog. Yan. Kasama nila yung dog nila. Dito na tayo. Oh, may paddle. Yan. Ayaw kong gumastos sa mga ganyang bagay. Mga gadget-gadget na yan. Sa akin, as long yung cellphone may letra pa, okay pa yun. Wag yung hindi ko naman napapakinabangan. Gusto ko pa parang bumili ng lupa. Gusto ko yung ganon. Masaya akong ganon. Gusto ko yung pagtanda ko. Yung anak ko marami silang hari-harian. Hari-harian. Sana all. Gusto ko maging masaya sila. Still have coffee but it's already cold. Malamig na yung coffee guys. I have a few left but a bit cold now. Very cold. It's like ice. You want or no? Be? Huh? No. It's cold. I will finish off. So mga ganyan. Box. It's cold as ice. That's how I feel. Mga box guys, ewan ko kung gusto niya. Magkano kayo mga box na ganyan? Kasi yung mga gamit namin hindi siya organized. Ang daming Sweetheart, you want any box like this? You want any box like that? Dami kasi kami ng mga gamit guys. Gusto kong ilagay sa mga ganyan. Ayun. Sorry. Yan yung magkaiba namin guys. Minsan mayroon siyang na ayaw ko. May gusto ako na ayaw niya. Pero sa mga food yan, pareho kami gusto ganyan. Pero nag-iiwas ako ngayon. Ayaw kong masyadong lumobo guys. Gusto kong fit pa rin ako. Hindi kasi madaling gumalaw kung masyadong mabigat na yung katawan mo. Come on, joins. So, Craig said, here in UK, in Easter, you must have lamp legs. Legs daw, lamp legs. So, yung Christmas, you have turkey. So, yung so hanap tayo kung mayroon silang wala silang lamb. Chip lang, pulas lang. Naghahanap tayo. Boneless gammons, joint. Tingnan natin yung gammon. Ito yung gammon. What is gammon? It's different from ham? What is gammon? Is different from ham? Pork. Yeah. It's the same like ham? Same animal. Same animal. Ito may ribs. Hindi kasi ako nakakita masyado ng mga meat dito guys na yung
Gusto sa kanila dito mga boneless. Wala, hindi katulad sa Pilipinas na ang daming mga, yung buto-buto. Mahilig tayo sa buto-buto sila. Natatakot sila sa buto. So, wala tayong nakikitang chicken. No. Toby? 3 chickens for £6. Batch got chicken, 3 for £6. You want? What chicken? I'll show you now. Here's one. Righto, 3 Ito naman chicken, na. £6. Yeah? 6 squid. 6 squid chicken? Yeah, for 3 chickens. Yeah, okay. Yes, a good bargain. There you go, boss. 3 chicken, £6. Why is that the boss? That's the offer. Bili tayo. Yan. Magkasundo kami dyan, guys, sa mga pagkain, mga ganyan. Cheers, boss. Thank you Pero very much. syempre, nag-aasya kasi ako naman kasi nagluluto. Kaya kung ayaw ko, You're right, lads. How are we doing? nasisira yung pagkain kasi ayaw kong lutuin para siya. Gusto niya, ayaw niya magluto. Look, good bargain, guys. It's like free range chicken. Yeah. Parang hindi siya broiler, guys. Kasi hindi siya yung mataba na ganun kalaki. Ayun, nakabili na din kami ng chicken. Wala na din kaming chicken, wala kaming meat. Gusto ko yung yung chicken plum. Dito naman tayo, guys, sa mga halaman. Yan. Mas mahal siya. 150. So, we get a bargain for 1 pound. 1 pound yung nabili namin dito. Doon. So, ito mas medyo mahal siya. Wow, strawberry. Mabubuhay din kaya strawberry sa bahay. Yan. Yan mga gusto ko. Mga plants, mga vegetables, no? Yan. Mga fruits, mga flowers. Makakita ko ng ganyan, masaya na ako. Diba? Ang gaganda nila. Ibang-iba yung halaman nila dito kaysa Pilipinas. Ayan. Bibili tayo ng kettle, guys. Rapid. I think so. Rapid kit. So, bibili tayo. Kasi luma na yung ano. Sana si get bored. Yeah. Tingin tayo. Ayaw namin bumili yung masyadong medyo mahal. Ours is about 20 years old. 20 years. It's gotta be, mate. Honestly, Yeah. I've managed to get the fur.
Ano kaganda. Parang true. 45 din siya guys. Ano pa ka-cute niya. Mega breakfast for 6 pounds. Nasa 400 pesos din siya guys. Yung breakfast. Malapit na tayo matatapos. We are on the last na. Oh. It's a real gun? Is this a real gun? Rifles? Air rifles there guys. Mga guns. Mga guns. May nakita naman akong mga flowers guys. Diyos ko, ang ganda nila. Tingnan mo. Wala tayo nito sa Pilipinas, di ba? Napaganda nila. Ay! Ito, parang mayroon kami nito sa bahay, sa Pilipinas. Parang iba siya, oh. Napakaganda. Pero hindi ko lang alam kung mabubuhay pa siya sa sa winter. Ito, oh. Gusto ko nito, guys, oh. Iniwan na ako ni Craig. Iniwanan na ako ni Craig guys. Ayaw nila akong magbili ng halaman. Ayaw nila ng flowers. Pero ako gusto ko yan. Mga ganyan. Diba? Ang ganda nila. Yan. Yan. Tingnan mo yung rabbit. Tingnan mo, oh. Yung rabbit guys, oh. Yan. Ganda, ah. Dito naman ako sa mga flowers. Oh. Ang ganda ng mga rabbit. May mga ganda ng mga flowers. Dito na naman ako. Iniwan nila ako guys. Pero magtanong tayo. Kahit iniwan nila ako guys, andun na sila. Layon nila. How much this one? 15. 15? 15 pounds. So nasa 1,000. 1,000 pesos siya guys. Ganda. Parang malaki na siya. O yung parang anahaw. This one can grow during winter? Easy. Yeah? Easy. Alright. And summer can do. I see. Gusto ko siya. Gusto ko siya ilagay sa Winter? Yes. You tape it up. Yes. Just tape Yeah. in winter and then in summer open again. Alright. You don't need to put plastic bags or something, no? Just tie them up. Keep them together. I see. Ganun pala yun. Just keep. 18. Yeah. Gusto kong maglagay kanyan sa sa garden. 18 pounds. Yung parang anahaw guys, oh, sa Pilipinas. They also can grow even some winter. That'll go in the winter, yeah. Yeah. Tatalian lang pala kung winter. Tingnan natin guys kung makonvince natin si Craig na bilhin yung flowers. This is 15 pounds. Can still grow even winter. Masakit ang ulo niya guys. Where am I going to put it? By the garden. He said during winter you just tie them together. Hindi na going to die. So, ano ko yun? Who's carrying it now though? How much this drone? That was 25. Ah? 25. 25. 25. Okay. Hindi na si Craig. Yeah, go on. Yes, Craig is done now. Are you I'm recording looking me? for the... No, I don't see your face. Okay. You want it back?
Amazon return Yeah. 1 per item. Yeah. So we don't know what is We'll all inside, three guys. pick one. You just pick one of those, then just £1, and you don't know what is inside, you know. I'm gonna go with this So, one. so find out. Okay, it's £1. Just pick one. So for we don't know what's really inside, guys. So let's see. Which one you pick? I'll pick this one. Get a black Want that one. one? Anything for £1. So a big surprise what is inside. So Do you want to do one? no, I do later. So I can do it for you first. So we're going to open it here. So Craig bought one for Zoe and one for, so they will open it now. So let's see. You need to open it here. We will see what. It's gonna be a jigsaw. Oh, what is that? Puzzles. It's a jigsaw puzzle. Yes. Oh, London jigsaw. Alright, so let's see what Zoe got. Come on, you can do it. Strength. Yeah, repeat. You're not gonna do it like that. What Zoe got? Zoe has no power to open his Thing is, presents. they're so cold, you can't even open it anymore. I like What's that. that? Hold it. I will see what's And inside. you've got What's that? mobile phone screen. Oh, mobile phone screen. No, I can stand here, yeah? Ayun you guys, ang daming pumunta sa fair. Maaga pa lang, so dami pa rin pupunta na iba. Uwi na kami, guys! Thank you for watching! Bye! Nice. Bye, Dallas! Bye!